Tatang, nawawala po ako, nakaharang yung bahay niyo sa daan. Saan po ba tong lugar na to? Diretsuhin mo lang yan. Sa mga ilog ng Hilagang Pilipinas, may mga sirena na hindi isinilang ng alat at ahlon. Hindi sila kabilang sa malawak na dagat. Naninirahan sila sa mga nakakulong na tubig, sa likod ng talon, sa liko ng ilog, sa ilalim ng batong hinubog ng agos. Mas matanda sila kaysa sa dasal ng mangingisda, mas tahimik kaysa sa hanging mula sa bundok. Hindi tulad ng sirena sa dagat, hindi sila malaya. Nakagapos sila sa ilog, sa lupang kinakapitan ng agos. Ang kanilang ganda ay malamig, balat na parang batong kinain ng panahon, buntot na kaliskis at matinik, buhok na itim tulad ng anino sa ilalim ng tubig. Sabi ng mga matatanda, ang mga sirena ng ilog ay mga tagapagbantay. Ngunit nagiging malupit ang mga tagapagbantay kapag ang ilog ay pinagbabantaan. At kapag may lalaking kanilang kinuha, ang ilog ay hindi na nakakalimot sa kanyang pangalan, kahit matagal nang wala ang kanyang katawan. Boss, maganda to. Gawin natin resort. Marco, walang pera dyan. Magtanim ka na lang ng kamote. Makikita ng Shokoy na yun ang pagkakamali niya. May mga dumarating sa ilog na hindi para makinig, kundi para magsukat, hindi para humanga, kundi para magbilang lupa, kita, at kung gaano kalalim ang pwedeng hukayin. Engineer Shokoy, ikaw pagtatanimin ko ng kamote. May mga plano na iginuguhit sa papel, mga pangakong nakabalot sa salitang kaunlaran, ngunit ang kapalit ay katahimikan ng tubig at pagkapilas ng lupaing matagal nang humihinga. Nabibihag ang biktima hindi sa dahas, kundi sa himig, isang matamis na awit o ang paulit-ulit na pagbulong ng iyong pangalan, hanggang sa mawala ka sa sarili at kusa ng sumunod sa tubig. Ang ilog ay hindi sumisigaw. Hindi ito humihingi ng awa. Kapag sinukat mo ito para sirain, susukatin ka rin nito pabalik. Sa ilalim ng agos, may matang nagbabantay. May taingang nakakarinig ng bawat kasunduan, bawat balak na gawing negosyo ang hindi pag-aari. At kapag ang hangarin ay tubo, kapag ang ganda ay ginawang presyo, may dumarating na kaparusahan, tahimik, tiyak at walang bakas. Ang ilog ay nananatili, patuloy ang agos, patuloy ang hininga ng lupa sa ilalim nito. Ang mga nagbalak, hindi na. Tanging ang ilog ang nakaaalala kung bakit sila nawala. Pre, may lumulutang. Tara pre, lapitan natin. Mukhang dayo ito, pre. Oh, may nabiktima na naman ng sirena. Kawawa naman. Sino kaya yan? Alam kaya ng pamilya niyan. Hindi yan taga rito. Marami daw isda sa ilog na ito. Oo nga, lasunin na to. Di naman tayo kilala dito. Pre, ibuhos mo na yan.
Ang ilog ay hindi pag-aari ng sinuman. Tayo ay mga dayuhan lamang na pinahihintulutang uminom sa kanyang palad. Ngunit may mga taong sadyang walang kaluluwa. Tagumpay! Balik tayo sa susunod. Dumarating sila Lula ng isang bangkang tahimik. Walang ingay, walang babala. Akala ng ilog ay mga kaibigan. Ngunit ang dala nila ay hindi lambat, kundi isang likidong sumpa. Lumutang ang mga isdang naghihingalo sa lason. Sa halip na awa, tawanan ang isinukli ng mga mangingisda habang sinasalok ang mga ito. Sinasabing buong puwersang itinataob ng sirena ang kanilang sasakyan bago sila walang awang hatakin tungo sa madilim na kailaliman. Tulungan nyo kami. Tulong! Tulong po! Tulong! Nagpupumiglas sila, pilit na lumalangoy pa itaas. Naghahanap ng hangin. Ngunit may nararamdaman silang humahawak sa kanilang mga paa. Mga kamay, malamig, mahigpit. Bumubulusok sila sa tubig na sila mismo ang dumumi. Ang lasong ipinakain nila sa ilog, ngayon ay pumapasok na sa kanilang mga ilong at bibig. Nais nilang huminga, ngunit ang tubig ay puno ng kanilang sariling kasalanan. Nalulunod sila hindi lamang sa tubig, kundi sa kanilang kasakiman. Sa huli, iniluluwa ng ilog ang kanilang mga labi pabalik sa pampang. Bumalik man ang linaw ng tubig, humupa man ang agos, alam ng pampang, ang ilog ay marunong maningil at tumapos. Iba ang simoy ng hangin kapag may dumarating na tagalungsod. Lola, tuloy po pala ang mga bisita ko mamaya. Sige, apo. Basta ang bilin ko, huwag kayo pupunta sa ilog. Salamat po, Lola. Dala nila ay ingay, nakakagambalang kwentuhan, at mga halakhakan na bumabasag sa katahimikan ng baryo. Para sa kanila, ang ilog ay isang paraiso, isang lugar para magpalamig, isang magandang tanawin para sa mga litrato. Tol, malapit na tayo. Sabihan mo na si Jojo. Sige, Tol. May matandang paniniwala ang mga naninirahan dito. Ang ilog ay namimili. Kilala ng sirena ang dugong laking baryo. Kabisado niya ang tibok ng puso ng mga taong ipinanganak sa tabi ng tubig. Sila ay hinahayaan niyang mabuhay. Ngunit ang mga dayuhan, ang mga hindi taga rito, para sa sirena, sila ay mga alay. Sa gitna ng kasiyahan, nababaon sa limot ang bilin ng matatanda. Ang babala ay hindi dapat isinasawalang bahala. Ngunit dahil hindi sila nabalaan, tiyak na may masamang kahihinatnan. Ang simpleng pagkalimot ay magiging sanhi ng kanilang katapusan. Sa dilim ng gabi, kapag ginawang basurahan at palikuran ang sagradong tubig na tila walang nakatingin, ang bawat boteng inihagis at duming isinama sa agos ay isang dura sa mukha ng nagbabantay na sirena. Hindi nila alam na ang ilog ay hindi naglilinis ng kasalanan, kundi nag-iipon ng poot. Ang sinumang lumapastangan sa tubig ay siya ring lulunurin nito sa huli. Para sa sirena, nagkaroon siya ng dalawang tagumpay sa iisang pagkakataon. Hindi lang siya dayo na nagsisilbing alay, kundi isang lapastangan na nararapat parusahan. Sinasabing ang sirena ay umiibig sa taong lupa. Mahal, excited na ako sa kasal natin. Ako din, mahal. Daniel, andito ka pala. Buntis ako, panagutan mo to. Lira, magpapaliwanag ako.
Magpapaliwanag ako? Isang pag-ibig na ipinagbabawal ng kalikasan. Ang lupa at tubig ay hindi dapat nagsasama. Ngunit kapag ang puso ng ilog ay tumibok para sa isang mortal, wala itong pinipiling batas. Nakikita niya sa lalaking bihag nito ang init na wala sa kanyang malamig na kaharian. Hindi niya alintana kung ang lalaki ay may ibang mahal sa itaas. Para sa Serena, ang pag-ibig ay hindi pakikihati. Ito ay pag-uwi. At handa siyang hamunin ang hangganan ng dalawang mundo. Maiuwi lang ang kanyang minamahal sa kailaliman, kung saan sila ay hindi na mapaghihiwalay ng kamatayan. Sa maraming nayon ng mga mangingisda, mula Ilocos hanggang Visayas, karaniwan ng pinaniniwalaan na ang mga sirena o engkanto ay umiibig sa mga makikisig na lalaking mortal. Madalas silang inilalarawan bilang mga malulungkot na nilalang na kumukuha ng mga lalaki upang gawing asawa o kasama sa kanilang kaharian sa ilalim. Sinasabing mapalad ang mga nakatakas sa sirena, ngunit hindi ito totoo. Ang sinumang nasilayan ang kanyang mukha ay may dalang sumpa pag-ahon. Nilalagnat, tulala, laging nakatingin sa malayo. Ang kanilang katawan ay nasa lupa, pero ang kanilang isip ay naiwan sa ilalim ng tubig. Mas gusto ng sirena ang mga dayo mula sa lungsod. Sawah na siya sa mga taga-baryo na alam na ang kanyang mga sikreto at panangla. Ang mga bisita ay may kakaibang amoy at kinis na nakakaakit sa kanya. At higit sa lahat, wala silang takot at proteksyon, kaya't sila ang pinakamadaling hilahin pababa. Sinasabing ang sirena ay madalas naaakit hindi sa saya, kundi sa lungkot ng tao. Naririnig ng sirena ang tahimik na pagtangis ng puso ng kalalakihan. Para sa kanya, ang lupa ay nagbibigay lamang ng sakit at gulo. Kaya ang kanyang pag-ibig ay isang anyo ng pagliligtas. Nais niyang kunin ang taong malungkot at puno ng pangamba, hindi para saktan, kundi para bigyan ng kapayapaan sa ilalim ng tubig, kung saan wala ng luha at wala ng hininga. Lira, nandyan ka ba? Tao po. Ano kailangan mo, iyo? Si Lira po, pwede makausap? Wala siya dito, iyo. Kapag nahanap na nila ang kanilang biktima, nagbabago ang ihip ng hangin. Sa isang kurap ng mata, naglalaho ang anumang bakas ng pagiging halimaw. Ang kanilang buhok na puno ng lumot ay nagiging kasing itim ng gabi at kasing kinis ng sutla. Ang kanilang balat ay kumikinang na parang perlas sa ilalim ng buwan. Ang kanilang mga mata, na kanina'y nanlilisik, ngayon ay nagiging maamo at mapungay, nang aakit, nang hihimok. Dahan-dahang umaahon ang sirena mula sa usok ng tubig. Hindi siya mukhang halimaw. Sa paningin ng kalalakihan, siya ang pinakamagandang solusyon sa kanyang gulo. Inilalahad ng sirena ang kanyang maputla at basang kamay. Walang puwersahan, walang hilaan. Kusa itong inaabot ng mga lalaki. Sa sandaling nagdikit ang kanilang mga palad, bibitawan na nila ang lupa. Tinatanggap ang lamig ng tubig bilang kanilang bagong tahanan. Tita, isang linggo na nawawala si Daniel. Buntis po ako. Nang hindi mahanap ng mga pulis at maninisid ang katawan ng nawawala, alam na ng pamilya, hindi ito simpleng pagkalunod. Ang ilog ay ayaw magsauli. Sabi nila, sa tuwing lalapit sila sa malalim na bahagi, biglang lumalabo ang tubig, nag-iiba ang agos, tila nililigaw sila ng kung anong puwersa sa ilalim. Walang lumulutang na katawan dahil hindi naman ito nawawala.
Ito ay itinatago na pagtatanto nilang hindi na ito trabaho para sa mga pulis. Ito ay laban na sa pagitan ng mga buhay at ng mga hindi nakikita. Hinahanap namin si Daniel. Nagpunta ba siya dito? Nung isang linggo, kumatok po siya. Umalis din agad dahil wala si Lira. Hindi na po bumalik. Let's go na, tita. This place is so kadire. Oo. Tumigil ka, Marisa. Mayroon po akong alam na makakatulong. Dumarating ang oras para tawagin ang albularyo. Sa pampang sinisindihan ang kandila at inilalabas ang tawas. Binabasa ng manggagamot ang tubig. Ang hatol ay malinaw. May buntot. Si Rena ang kumuha kay Daniel. Oh my gosh! Anong gagawin natin? Itong batiya na ito ay pupunuin natin ng alay sa sirena. Isang alay ang inihanda sa sirena. Puting panyo kahulugan ng pagsuko at respeto. Bigas. Simbolo ng buhay sa lupa. Iniaalay ito sa tubig bilang kabayaran sa gutom na mga espiritu. Manok. Buhay kapalit ng buhay. Personal na gamit. Simbolo ng pagkakakilanlan at tubos. Matapos ihulog sa tubig ang mga alay, bumibigat ang hangin. Tila ba pinigilan ng kalikasan ang kanyang hininga. Tumitigil ang huni ng mga ibon. Tumitigil ang ihip ng hangin. Maging ang agos ng ilog ay tila bumabagal. Nilamon ng tubig ang mga alay. Ito ang sandali ng paghuhukom. Lahat nagtatanong, tinanggap ba niya? Lahat ay nakatingin sa tubig, nag-aabang ng sagot. Ngunit walang senyales mula sa ilalim. Hindi ko ibinabalik ang akin. Kung ipipilit ninyo, may susunod. Sinasapian ang albularyo ng kanyang espiritong gabay upang makausap ang Serena. Sa pamamagitan ng hiram na bibig, napapag-alaman nila ang masakit na katotohanan kapag hindi tinanggap ang suhol. Hindi pumayag ang sirena. Hindi sapat ang ahlay. Ang hinihingi niya, buhay. Wala ka nang babalikan. Dito ka na mananatili. Marisa, saan ka pupunta? Tanggapin na ang hatol ng ilalim. Dahil sa ilog na ito, ang pagpupumilit ay isang sugal na walang panalo. Ibalik mo si Daniel sa akin! Akin siya! Walang hiya ka, Sirena! Buhay ang kinuha, kaya buhay din ang tanging kapalit. Dito ka na, kasama ng mga kaluluwa. Tinitingnan ng sirena ang kanyang kaharian. Puno ng mga mukha ng lalaking hindi na tumatanda. Kanyang itatago ang pinakabago niyang nakuha. Sa mata ng sirena, siya ay hindi isang bangkay, kundi isang mahalagang piraso sa kanyang ari-arian na hindi kailanman pakakawalan. Tulungan niyo kami. Tulungan niyo kami. Magpakita ka, Sirena! Napakawalang hiya mo! Sino ka ba para gambalain ako? Huwag mo akong subukan! Nanganganib si Marisa. Ginalit niya ang sirena. At kapag ginahlit mo ang sirena, maghanda ka. Ang tahimik na tubig ay magiging dambuhalang ahlon na lalamon sa sinumang nasa pampang. Hindi lang ang nawawala ang hindi mo makikita, kundi pati na rin ang sarili mong anino.
Bago ang lamig, maaamoy mo muna ang kanyang pagdating. Ang halimuyak ng bulaklak o lansa sa gitna ng ilog. Help me! Kapag naamoy mo ito ng walang pinanggalingan, huwag ka nang lumingon dahil nasa likod mo na siya. Nangangamoy malansa! Malapit lang ang sirena! Magmadali tayo! Nahuli tayo. Pag-aari na si Marisa ng sirena. Kapag natumbasan na ang hinihinging kapalit, isang buhay ang isinuko, kaya't isang katawan ang pinapalaya. Ito ay iniluluwa ng ilog. Si Daniel ang anak ko! Ah! Ah! Ang kanilang mga labi, maaari ng ilibing, ngunit ang kanilang kaluluwa, sirena na ang makakapiling. Sa kaharian ng tubig, tayo ay dayuhan lamang, matutong magpasintabi, dahil ang hindi marunong rumespeto sa hangganan ay siyang inaangkin ng kailaliman. Wow! Ano sa inyo, madam? Magpapatawas ba kayo? Teka, bakit amoy malansa? Ano po ba serbisyong kukunin nyo? Mura lang ako. Ay, ang babayaran mo. Alam ko na, madam. Magpapahilot ka. Sabi ko na nga ba eh. Mag-ingat sa paglangoy ng mag-isa dahil ang katahimikan ng ilog ay isang patibong. Tandaan, sa ilalim ng tubig walang makakarinig ng iyong sigaw, maliban sa kanya.